again, Pretty Akera, and welcome back to my channel. And for today's video mga kabesh, nandito tayo sa Cherry Blossom at nandito ako banda sa may park nila. Ayan, may fountain siya. But pupunta tayo sa Cherry Blossom mga kabesh. I-explore lang muna natin dito sa park. Alright, samahan niyo ako mga kabesh. Ayan, papunta na ako sa Cherry Blossom mga kabesh. Naglalakad na ako kasi malapit lang ang Cherry Blossom sa fountain. And ito yung Cherry Blossom niya mga kabesh. Ayan. Ayan na mga kabesh, nasa ilalim na ako ng Cherry Blossom at napakaganda niya talaga mga kabesh. First time ko talaga nakakita ng Cherry Blossom at nasa ilalim ako ng Cherry Blossom ngayon. At akala ko talaga mga kabesh, sa Japan lang talaga siya. But meron din pala dito sa Sweden. At ang saya-saya ko mga kabesh kasi first time ko talaga at na-amaze talaga ako sa kagandahan ng mga bulaklak niya. Ayan, tingnan niyo mga kabesh. Sobrang ganda niya. Ayan. Diba? Ang saya-saya mga kabesh. Medyo malamig po siya ngayon mga kabesh. But caring-care naman kasi medyo maaraw din siya. At mahangin. According dito mga kabesh, ang mga puno ng sakura or cherry blossom ay nailalarawan sa pamamagitan ng maliit, pinong rosas ng mga bulaklak na namumulaklak sa panahon ng tagsibol. Sa gayon ay nangangahulugang pagsisimula ng panahon sa bansa. Ang mga bulaklak ng sakura ay sinasabing katutubong sa Himalaya. Ang mga bulaklak na ito ay maaaring nagmula sa isang lugar ng Eurasia bago lumipat sa Japan. Since napuntahan ko na yung Cherry Blossom mga kabesh at satisfied ako, sobrang ganda niya talaga at ang saya-saya ko talaga na nakapunta ako dito mag-isa. At ngayon naman, pupunta tayo sa Sharkan Tower. At samahan niyo ako mga kabesh. Tara! Naglalakad na ako papuntang Sharkan Tower mga kabesh. At pagpasensyahan niyo na kung parati akong humihingos. Kasi nga medyo malamig pa siya kahit spring na dito sa Sweden. Pero medyo malamig pa rin kasi medyo may hangin siya. Actually mga kabesh, hindi siya Sharkan. Ang pronounce talaga niya is Sharkan Tower. But I'm not sure. Sige sa Sharkan Tower mga kabesh. Nandito tayo sa park, malapit sa Sharkan Tower. I don't know kung paano siya i-pronounce. Basta ang alam ko, Sharkan Tower lang. Kayo nang bahala kung paano siya i-pronounce. But nandito ako sa park ngayon. At nakapunta na ako dito. If you can check my playlist, nandoon yung vlog ko sa Sharkan Tower. But ngayon, nandito ako ngayon sa park. Magdito muna tayo ngayon sa park. Kasi siya na, medyo malakas ang hangin. Ito yung pinaka-view ng park malapit sa Sharkan Tower mga kabesh. Tahimik lang siya. Walang masyadong tao kasi linggo ngayon. But meron siya mga playground dito mga kabesh para sa mga bata so that makapag-enjoy yung mga bata, makapaglaro. At pwede din kayo mag-hike dito. But sa ngayon mga kabesh, hindi siya spring pa kasi ngayon kaya walang masyadong dahon ang mga puno sa ngayon. At maganda dito mga kabesh sa summer, mas maraming mga bulaklak, mas maraming dahon. At doon naman sa unahan mga kabesh, makikita mo meron siyang man-made lake at napakaganda niya. Pwede kayo dito magdala ng mga higaan, like pwede kayo mahiga-higa dito. Naglalakad na ako papuntang Sharkan Tower mga kabesh. And ayan, ang ganda dito. Maganda siya kasi spring na siya dito mga kabesh. And malapit na tayo. Ayan yung Sharkan Tower mga kabesh. Nakita niyo na to sa previous vlog ko nung Pasko. Ayan. Ang Sharkan ay isa sa mga kilalang simbolo ni Helsingborg
ay isang halos 700 taong gulang na bantayan. Ang Torre ay ang natitira lamang sa kastilyong medieval na tinawag na Helsingborg Castle. Ang Stjärnan ay 35 metro ang taas at binubuo ng 4 na palapag at isang rooftop terrace sa Torre ay may isang exhibition na nagsasabi ng higit pa tungkol sa Stjärnan at kasaysayan ng medieval. Punta tayo dito sa taas mga kabesh. At ditong banda, makikita mo yung kabuuan ng city ng Helsingborg. At matatanaw mo rin yung Denmark. Yung nakikita mo yung dagat. Sasakay ka lang ng barko. And within 25 minutes mga kabesh, nandoon ka na sa Denmark. And napakaganda din ng Denmark mga kabesh. So ayan mga kabesh, ito yung pinaka view ng Helsingborg at pinaka-view ng Stjärnan Tower at napakaganda niya talaga dito mga kabesh. At isa ito sa ma-recommend ko kung pupunta kayo ng Sweden. Isa sa mga paborito kong tourist spot itong Stjärnan Tower sa Helsingborg. Kaya kung pupunta kayo dito sa Sweden mga kabesh, huwag niyong kalimutan pumunta dito sa Stjärnan Tower. I'm sure magugustuhan niyo at ma-amaze kayo sa kagandahan ng lugar. Lakad tayo sa unahan mga kabesh. Ipapakita ko sa inyo yung kabilang bahagi ng Stjärnan. At dito, may mga puno, may mga bulaklak, at napakaganda talaga niya mga kabesh. At kung gusto nyo mag-unwind, or kung gusto nyo mag-date ng mga jowaers nyo, pwede rin kayo dito mag-date kasi may mga upuan sila, matatanaw niyo yung mga tanawin, tsaka ang ganda-ganda talaga niya, napaka-peaceful ng lugar, at I'm sure hindi nyo pagsisisihan kung pupunta kayo dito sa Stjärnan at dala-dala nyo yung jowaers nyo or yung mga kaibigan nyo. You know, enjoy lang mga kabesh. Dapat i-enjoy lang natin yung life natin. Habang bata pa tayo, just enjoy. Kaya ako mga kabesh, ini-enjoy ko lang talaga ang pagstay ko dito sa Sweden. Kasi hindi natin alam kung kailan ako uuwi sa Pinas. As long as nandito pa ako, so i-enjoy ko talaga yung sarili ko at pupuntahan ko talaga yung mga lugar kung saan maganda at nakakapag-unwind at anong tawag nito, yung mafe-feel mo yung peaceful sa isip mo at marami kang makikitang maganda. So isa yan sa nakakapag-unwind sa sarili ko kapag nakikita ako ng mga magagandang lugar, mga gandang tanawin. So ito yung kabilang bahagi ng Stjärnan mga kabesh. Actually, may mga bulaklak siya dito. Kaso hindi pa siya masyadong nag-grow kasi bago lang siya nag-spring. At once mag-summer na siya mga kabesh, sobrang ganda dito kasi may mga bulaklak. Meron din siyang cherry blossom dito mga kabesh. 2 puno lang yata. Kaso hindi siya pink, yung white siya. Pero maganda din siya. Ayan, tingnan nyo. Ang ganda niya tingnan. Ang daming bulaklak, di ba mga kabesh? So, ito yung other side ng Stjärnan mga kabesh. Ayan, napakaganda talaga ng lugar. Nakaharap ng Stjärnan Tower mga kabesh. At ito yung pinakaharap niya. So, ang ganda niya. As what I said, nakapag-vlog na ako dito nung last Christmas. But ipapakita ko lang sa inyo yung kapag may araw dito sa Stjärnan Tower. Ito yung pinaka-entrance ng tower mga kabesh. Ang ganda niya tingnan. Para siyang painting pero totoong-totoo siya. Nung unang punta ko dito mga kabesh, that was last summer. Sobrang amazed talaga ako sa lugar.
At ngayon naman mga kabesh, nandito ako bandang church. Dumaan ako dito. At ang ganda talaga ng mga church dito sa Sweden. Ayan, tingnan niyo siya. Pero pauwi na ako mga kabesh kasi si Afam naghihintay na doon sa bahay. At mag-aalas 4 na. So, kailangan ko talaga umuwi mga kabesh at baka maiwan ako ng train ko. Thank you for watching mga kabesh and don't forget to subscribe and see you to my next vlog. Bye-bye! I love you all! Closed doors, I'm a fool for your love.